Wala sila nalok nimo. Di ba? Mga ganun dito lobit sa mga pare. Sa mga reliyon. Nga ikaw kuno. Digma. Nagpakamatay kuno ka tungkol sa salat sa tao. Mga Jesus. Sa kuha lang, no? Grabe ang tao. Grabe ito. Bisan sa kong tinungan sa una. Di ko na pinagdala. Kaya pag hindi mo pag-antos pinaka mo na. Ha? Di ba? Kung mo kasapot, pero wala sila nakasapot. Kasapot yung sila kalipay, kaya makakuwata mo sila pagpatay na. Magabot yung panang tama, ginagawa ng mga pagkatisos, kumabot sila, umanganghagit sila. Spoko mo na, na ginapos na rin ma. Nadunggan na rin ito niya sa kuha. Post niya na. Yung total hindi na ulit na explain. Buang ano. Nga nagtuot na di ba rin Maria. Wala ito nakita milagro. Na ikaw. Yan i-reflect. Di ba ito mutuon ng ilapag ka niya. Anak mo. Kini. Gusto ko na po ng kalasugabuan. Mga padakuan na po na nilang ribulto ng mga mamiyel. Nga, pasuri-suri na po na sila. Pasuri-serious na po na sila sa ilang patay ng Diyos. Gawin kayo si mga mamiyel ko kasi sa Nahima namin ng Diyos sa Pilipinas. Ha? Ipahamtang na mo. Anong alaman ang Papa Jesus? Kapag noon, kung wala dili ng sabtal, ang nagwari po dito, di magbabumanimba. Mga magandang tao di malimba. Pero nag-uot na sila sa ilang simbahan. Nga, ngayon po siya, mga ng Katoliko, mga ng iba-iba mo sila yung sikta. Kaya di mo kabalo mabasa ang Biblia. Pero kung ay mabasa ang Biblia, ingon ng kabilay makahubad. Grabe yun ay pagkanyas, no? Grabe yun ang pagpatay. Mula sa mga, no? Pero nagawali ko, gidaot ko sila sa kabag. Gidaot po ko sa pare. Kasi sila kuno ang amahan. Nga, nagawali nila. Ngayon Katoliko, di ko ba lumabasa ang Biblia? Kaya sila na ba ang nag-iwan na pare? Pare, amahan lang sila. Father lang sila. Pero nag-angkon sila, kasama sila. Ito ko ang sala. Wala nila ka na diyaw. Di ba? Kung pinakisunti mo na may mga espiritu. Mga luwas, madali mo sila papagisas. Matinumanan yun ka, di ka makalibot sa iyong kagalingon. Mga nakahangiyon na sila sa kabangan ko. Yeah. Kaya kung nakakita nila, natuwa ako ng kalimot mo ay nagpasayin. Uy, dili ko pa Jesus, pasaylo ako kung nakasalaman ko. Wala na kayo tulubagon. Wala na kayo tulubagon na sa patay na. Wala na. Yung sa buhay pa ba Jesus, tulubagon ko. Nang sige mo kuwali, sige mo sila kami. Ano mga tao ko to? Tulubagon ako na. Wala na siya tulubagon. Wala na kayo tulubagon nila. Oo. Sige mo na ako pa sila ginatuluan. Nabutang mo sa balang kasangatan, tama yun ang murag dili ko pa ano mo nagis akong kasing-kasing. Sorry Papa Diyos, sa ay makalanganin ko. Sa ay maguna-una mo kung muna kong buang, kaya ako po ng mutubag. Tama na. Hindi na sa balang kasangatan. Tumanan mo yun, di mo yung pabubutan. Ako nangikugmang takot Papa Jesus ba sa mga tao nga reliyoso. Kalapit ang magtanaw ko nila nagsunod sila sa Bering Maria. Bering kanta-kanta with sila. Nalooy man tako nila.
Si isip-sip sila sa Tagalog, nagsip-sip na. Paserios-serios. Nalibakira. Ano man, wala man yung mong ano man ang faithful sila, Papa Jesus. Na sila man dahil sa alas mo si Kaipas. Ipulihan ka. Ayun, tama no. Pero matuman ang kasulatan. Na ipagayon. Niya patyon pag-usap nila. Pero matuman itong nag-una ang mga tulisan. Ang kawatan. Tama no. Tama din ako yun. No, ang kalibutan karon dili na imo amay kung mahal sa kalibutan kaway sa katuwang ka na ang tanga learnings na nilang tanaw na nga dito ka sa taon atan ikaw gusto taon atan na patyon mo ang tanaw nila learnings na ay mga ipuhang itemporary sila butang habakan pagampo iya yung panasamahan iya itemporary ka mo sanay sila na nag-worse utak to sila pero naampoy ipadala sa bisangan aron manila og dito na sila nagtuo ka sila kamahalan. Buhat ko kay Papa Jesus ba. Kung nabasa na nila ko, kuhaon ko na ang gahog sa inyong ipakaon. Mabuhi mo. Kung ba sa kabalo kung sa ipakaon. Di ba? Kung mag-orasyon sa pagkanoon ako, di karon alas 6, no? Naglubos. Kaya tungkol kay na sila gift, itugahan sila, naman na yung pagkaon nila. Ang mga pare po, mga po, pariharan no? Parihan. Sila ang buwan. Kaya sige ko tawon. Tama na Papa Jesus, no? Ang yawa, magkikawa na magkip, no? Ilan agad sige. Ikaw na yung Bible, Papa Jesus. Una-unahan ng mga hidya. Pero mga ulo, kaya para butok. Kuan ng mga anak. Di ba na? Apilon ko ang iyong mga anak. Sa pinapangilugan, Papa Jesus, no? Kasi madala ko silang ulo na pamilya, masig sa ko. Dako sana sinuli ba? Kaya nagpag-ginong-ginong sa anak mo. Kaya nung ko. Nga, ubaron na mo sa kong kasang-kasang sa mas nako silang sala. Kaya sila ang nagpag-ginong-ginong ang hawa di sila gahong. Ang gahong lang nila, no? Sa kalibutan lang kay siyempre sa mga sa itong papan ito ba ng gobyerno sa ila talagang mapadaog ang presidente pa tarig pari sikat mo ko dito Papa Jesus, no? Yung pastor lang wala di mo kasikat ikaw taaraman mo iwara mo kong salugon taara po ko iwa po kong alipon wala mo kayo mahimo Papa Jesus, eh. Kaya ako ang ipanag-indan rin among binapos. Naglisod og 300. Pero katong nagubo, nagsabak niya rin, sabak bayaran. Balikong ko Papa Jesus ba? Sakit na kaya akong kasing-kasing. Sige ko pa yun ang nilang tubig. Tubig na wala'y bayad. Nagpainom po ko ng tuhanong na tubig. Magatudlo po ko nila. Mawala ko na ako kanon sa tubig na akong bayad. Gugma. Ang imong kasuko ako ang yabunuhan. Kung nalimpyo ko painom ng tubig sa akong mga katawan. Ang kasuko ni mo sa mga pari, sa mga gamit, ini mo ang kumbiyanto sa. Kung ako pag ilang gimahay, tama kita yung bingon. Ako yung magtay-mungtan sa Malakyas. Nang magsulti ko dali sa ilang mga sala, Papa Jesus, bisig sa kuha mga tao di. Walang murag dili sila musaksi na ko, kay murag ako ilang maayan kung na yung mga pangita mo. Di ba wala Papa Jesus na? Nanong dili sila mapailan ako nga ako. Kaya nagpata silang ko ang galingon kay One Rock sila. Magpadayon sila silang kailipon.
Di mo na. Wala tinago, no? Ikaulaw ko nila. Kaya dok sila nga batuon o ka dili sila tuuhan silang mga labaw. Tungod na ako. Kaya nagalakaw ko kagahapon dito sa Kinapawan. Nagtanaw ko sa mga dato ka pa Jesus mo. Sayang kayo ng mga pagkadato. Mga hospital. Nag-ampo ito sila sa Ginoo pero wala sa kita sa kamatuon. Tagiya niya, mga bari. Tanaw ko sa mga tao, mga ambungan, mga gwapong-gwapa. Nga kinamang anak ko. Wala katuluan ako luha. O kalagot, walang dublima. Kaya tungkol nila, isakbot kadautan ng mga tao. Tanaw ko dito, nagbukan sa nagkwarta sa ATM. Mula sa kabalo. Kung kaon mo ang iyang lang kinabuhi. Inahamang ka na ako, di ba? Ang espiritu. May kayo mo tanan ko pa ba Jesus pa? Kaya namin ni sila sa naanak ko ang espiritu siya sa ama ka napalang ko ni Papa Diyos o siya naanan yun siya sa Jesus. Di samot sila kasukutan niya. Kaya, di samot po sila kapahambog-hambog po sa revolto nila. Patay na. Kasi pasig sila mismo wala man nagabuhat silang gi-idol. Dili na sa kuha nga, ipailan na ni mo ang gaom sa kuha mo, reflect ko. Musa pa kong panagoy. Di sila maanin ako kano kayo. Dito. Dako, nakaya na nila. Pasalamat na ko. Bisa na ako, Papa Jesus. Ang sa timo yun. Bisa tagaan kanina. Minilyon. Dili sila makabayad. Sa ganti na ko nila. Anong dili man, anong ikaw man, anong niingon man ka na ako, Papa Jesus, na sa ganti na ko, ikaw to eh. Aha. Ako din sa iyo dito ka sa langit. Tama no? Ako may nag-antos nga mula nung pag-usap ng Holy Espiritu. Mga na problema pa ba Jesus? Hindi ko na sila yung kampo, digit sila magpaubos na ako. Labi ng dato, digit sila makatag na ako. Masayon pa mo sulod ang kamilyo. Tama no? Sa ko ano? Lagi. Bisa na ako igsoon din mga parinti na ako. Kaya sa una, ako may nagdala sa rin yun. Kaya ikaw na namanggit na ako sa ano. Ikaw may nagatod na ito. Mga pamahagi na mga reflection. Tingnan ko sa unang matulog ko ayang kayo ba? Di sumurang gibito sa tunay sa espiritu. Usahay. Mga aktivis buhato na ako. Di ko katulog gabi. Makiksunti ko yung malipayan ko kapag. Sabay-sabayan ako sa inom-inom. Ayun ako, Baba Jesus. Tama na akong liihon. Ayun ako, lilyong iiansan ako. Ayan ako. Oh. Balik ko. Ikaw sa yuta. Ako sa ikaw nagahubad sa sandalyas. Ang bala ang kasulatan. Ang dapid ka di mo, kung kanunay anak ka di mo, imong mga pinili. Imong gilain. Binagi silang konsensya upang pagnitak ka na ka. Kaya nakailan sila ka na ko na ang espiritu.
uban gipadala sa kabulahanan, nagmasakitan. Ang uban gipadala pinaagi sa konsensya, nakaina kanimo. Ang uban gipadala tungod sa gugma, sa labing suot kanimo. Ken umamino kanimo. Sama sa imong mga binulay. Asawa sa imong mga anak. Kauban sa gitunghaan sa imong mga anak. Kauban sa imong asawa sa diyang magtrabaho pa siya. O ilang mga kaliwat. Gipadala diya kanimo pinaagi. Sa ilang gugma. Apan ang adunay mga garpo. Ang imong anak, asawa. Mora ang ilang hisgutan. Dili sila mangita kanimo. Mao kini ang mga tao nga iyo sa kalibutan. Ikaw ang labas. Anak ako kanimo. Apan dito sila mutahan sa iyo sa kalibutan. Hindi kamot sa panahon. Mangita sila, umusip-sip sa imong asawa, mga anak. O ang imong mga anak mo ingon kanimo. Ako silang ikala. Anak, walay anak. Inahan, higala, igsuha, sa kaluhasan. Kung dili sila matinungal ka ako, ako magpamili matinungal. Kaya dili ako makalimot sa kong kakalingan. Inikabot sa panahanan. Kaya dunay kapanahonan sa pagbukas. Huwag kapanahonan sa pag-anay. Kapanahonan sa kasakit. Kapanahonan sa kalipay. Karon imo pa kapanahonan sa imong kasakit. Apan inig panahonog ko na sa kalipatan. Inyo ng kalipay. Ano na'y panahon? Sa mga pagsalay. Kaya kung wala mo gamitin sa pagsalay, uli makita ang malawra o tayan, anak. Nagsupaw ka karan. Nagapaluktok ka silang kasing-kasing. Nagladong kang imong tingong matag-adlaw. Nagtawag ka sa imong mga karnera. Apan wala sila kailangan niyo. Labaw na kaya ka. Wala sila kailangan sa akong tingong. Labaw na kanya. Ang tanang, ngayon gisulti. Sa paghulpad niyo sa sandalyas, mo, ang balaang kasalatan. Kaya ang tumanan, mo man ang pagtawa. Mayamiid sila tubod kay gusto nilang patyo na ka. Kaya mapasigapahan sila, ugako ka. Kung nahigugma sila ka na akong ituman, unta nila ang akong mga suha. Gigamit nila ang akong gibalahan. Huwag tanong akong gibilin. Babalahan na. Ilang gigamit ng mga tangil. Walang isulat silang kasing-kasing. Ang timlaw nga akong sa balang kasalatan. Ang ilang kasing-kasing. Apan gigamit nila nga akong pangalan. Kung maglingkod sa lingkuran ng pinasinungkan. Kung ako ang ilang ipinsinungkan.
Nga nung wala man sila natupan sa kumasok. Nga nung wala man sila nakailang kanilado ka kung tinong diya kanima. Nagpata sila anak. Nagpasikar pa. Gibutahan nila ang mga tao. Buta. Nakakita sila. Nakadukog sila. Kapag di sila gustong mamati diya kanima. Nakaila sila. Kaniko anak. Nakaila sila. Kapag ko nakaila sila kanaka. Nadugog na nila ako. Anak. Wala kay katungan kanila. Wala na kay tulubakan kanila. Inila ka din sa inyong lugar. Dili ka politika. Dili ka maestra. Di ba anak? Naludlo ka kayata. Inila ka nila. Bisa ng mga pare. Ang mga kahabag. Ang iyong kaliwan. Papat sa diyang nindawat sila. Nindawat ikaw. Kada ko. Buot ka nilang napamatay. Patyun ka sa ilang pag-ilakan niyo. Ikaw mo lang ka nagla silang kaliwan. Anak. Kung ikaw lang kanila. Ikaw lang kursap sila. Nagtusama. Ayaw sila lupi. Ayaw na makailaw mo kanila. Ayaw na sila pandogi. Ako. Ang ginawa anak pili ka niyo. Ako. Anak uban ka niyo ang abiyan. Nahimog kang kamanan tugod ka na ako. Kung tugod sa imong pagtawa, gisakyan ka. Ayaw mo pagtuon ako. Nahimog kang karnero. Ang nating karnero. Gisakyan ko ikaw. Nahimog kang asno. Anak, ang gusto ka niyo. Dapit ka niyo. Ingon ba ang gusto ka na ako? Dapit ka na ako. Latong na nanini ka niyo. Latong na nana. Ay laglagan ko na. Ang Israel. Diin ila kong patay. Apiro lang katawan. Salamat ka na sa paglain ka niyo. Ang mga Israel. Dili ka mo Israelita. Dili mo ate ha. Kung dato mo lang ka niyo anak. Ayaw na. Pag-ibig mo kanila. Kaya ipaila ko na. Ipaila ko na. Ang ako ka. Sultihan ko ikaw anak. Sultihan ko ikaw. Sultihan ko ikaw. Ang magdugang sa propesya. Ngayon mga libro. Ngayon mong giupad mo ang sandalyas. Dugangan ko. Ang ipahamtang kanila ng mga katalakman. O ang magkuha. Sa propesya niya ng libro. Ngayon mong giupad kanila. Kuhaan ko. Ang ilang bahay sa ng kahoy sa balang syudad.
nagisgutan sa imong gigamit ka libro. Matungan siya ka na, anak. Nag-iwan ako ka na itong balik ako. Dili kanina kung dili espada. Dito na ako ang kumukong sa langit. Nalipay ako pag-ayos sa samahan ang espiritu. Ipadala ko sa pang-espiritu dia. Dia na kanila. Bidaga ako sa lugar. Kung kinsa ako kanya tumasa ako. Dia kanila. Tao. Balikan mo anak. Pag-ikot ako. Mubalik ako sa tingin palaway. Ang mangita ka na ako. Ang nakailakan ako nakadugong sa tinga. Mo-reflex ang nasa bitawan. Sama sa akong palaway. Ikaw ang pinanggang ko sa lugar. Kaya ako nagpilit kayo. Gisakyan ko ang iyong pagtawa ang natigas to. Huwag mo kinigigin ako eh. Yan to siya. Ang masakit ka naman anak. Ang magpantos ka naman. Ang nasilag ka naman. Kasilagan ko sila. Paantusan ko sila. Kaya dili kalinaw. Espada. Kung idumtan ka nila anak, dumtan ko sila. Kung kasilagan ka nila anak, kasilagan ko sila. Kung dili sila maminaw, kanino anak. Dili ko sa paminaw na ang ilang pang-ampo ka na. Kung wala silang nakailang kanila, wala sa ako nakailang kanila. Bagay para. Hindi ko sa laban. Mata sa mata. Kung nagpugas sila, kung pagdumot kanila, kasilakan ko sila. Kung nagpugas silang kasilog, naglagot ko sila. Kahit iiwan ako sa balaang masulatan, mabalik na ako. Inig panahon, gamudahan ako, unaga mga binagna. Adahan ako kanina. Tao, ibubalik ako sa tiling malaway. Salamat ka rin mo. Salamat ka rin mo. Bisan sakit kaya. Kasi. Jadi ang adunay mong katawa. Magbugal-bugal ka rin mo. Nag-aampo sa mga kinulit. Sakit kaya man. Kumakita na ko sila. Nagpusisok sila sa ilang simban na diin ikaw ipalansang. Ibunggan lang ako. Huwag mo kasi. Di pa kaulawan ka nila man. Yung gamit ka nila. Ang mga tao nga kung nagasip-sip sa ilang pare. Nagpatay ka nila. Kaya sila man ang aman. Nagpailang naman. Balik naman. Inakot pa. May pailalang yung mga yung ka. Kaya nag-anam na kung kasilag ka nila. Nag-anam nagkamanahan ako mata sa mga luha. Nag-anam nagkakot sa mga itong nagsip-sip ka na ka. Di ako kanila.
Kasilangan. Sa imong pagpatay sa pulong nga akong gisulti kanila, magibuhi ka pag sa antig, manupaling sa akong kiwari. Sa mga nagpatay kanila, ug sila, ang giingon ko kanila. Ipahamtang ang anak kanila, ang dili, maminaw, ug nagyaga sa pulong nga akong kiwari. Sila ang kong giingon kanimo nga nagyaga sa espiritu. Apan, ipadala sa buong hali. Ang nagtuwa ka na ka. Dahil na sila man. Kaya kung paabuton sila, nga makani ka na ka. Magpaabot ako nila sa imong ipanglain sa mga men. Mga lalihan nga magpaubos ka na ka. Ang mga mali nga magpaubos. Mga data nga magpaubos. Huwag magpaabot ako. Dili ako. Mamugas ka nilaman. Huwag sutaon ko sa ilang pagpawas. Kung sa kasakitan man, madalangin mo sila. Sa katalagman, madalangin mo sila. Sa pagpangita nila kanako, pinaagi sa among di pala, lanong sa tibok kalibatan. Huwag maabot ako. Ipadala silang sa ilang pagtawa. Aman. Kung nakailas na kanina, nagapawat ako. Kaya ulitan ko niya. Sulugan niya. Matungan ang inyong pagpat. Maray matungan ang inyong magbangot ako. Magbangot ako. Magbangot ako. Kung sa kasalasan na sila, dali kayo nila. Matangag ko tagal. Masakitan. Kumatay. Kung kalibutan mo ang pagtulog, pag-ampo. Dili-gilay nila malawat yun. Makalawat. Dili mo mag-interes ang tao sa kung mga puno. Halimbawa, kung malinog lang kayo pagtulog. Mga buhitam. Dili nakasa ko hapon di hapon magdagan. Kaya bisan sa kasakitan. Ako nangaliw ko nangatang sa kong kagalingon. Para sa mga sakit ko. Sakit ka rin ako mata. Lahat ang dami ng mga sakit ko. Ang dilawang ko kumain. Wala ko ikahong sa pagmando nila ba? Awan ang masalaman kayo. Makapagraman. Kala.
Mas na ang pagtagal, ang tawanan, kalimutan. Mas maminawan ang lawas. Kung wala niya po ko. Dalawang ito. Ako galing sa akin, kaya magsulti ko na panundok. Grabe ito itong nangamatay. Kasi wala na ako magsulti. Magsulti nga, wala ito di palimbaling nila. Pero ako kaya lang yatag na celebration para sa mga kalag. Pero magsulti ko kayo sa mga kalag. Mamalay mo siya. Laman ito atagad. Para karan. Kailangan sa kalang-kalang. Kini kaya nakasal na pagtulunan. Daw na okay ang mga tao. Natin ko na silang mahal sa kinabuhi. Nanagkot. Nag-prepare. Kaya ko na pista ko no. Sa mga kalang. Pista sa mga badang. Nga. Sa mga mo. Ang ilang ibutang. Nagway sa mga daughter. Ako naman itong gisulti na kapan. Pero gamay lang ang nag-interest. Mas na-interest pa sila sa kalimutan. Wala galing na minaw na. Wala galing na mutanan ako. Wala ko mutanan. Iba man, wala naman sila na mutanan. Balik na sa kalimutan. So kamo po mga kalag. Kamo mga espiritu. Ano man mo. Kasi doon alam ko din yung hindi ko makabuhat sa Yesu po. Nawati man ako sa kong kasing-kasing ang iyang makisulti mo sa iyong pamilya. Dili ka mo kay dili mo kagamit yung kong material. Ako na din magsulti sa ilan. Wala may nag-interest. Kamu dili na ako kamo pahingalan. Gahapon gani. Ikaw na isulti ka nga makisulti ka sa iyong kuhan. Pamilya gamit ko. Kapag gusto ka mag-isulti. Ngayon di ako nga mag-isulti ko ang mundo ang wala ko. Ang alam mag-antuan ako sila. Isa sa alin ang itubon mag-isulti ko alam. Wala man sila nag-interest. Paggabi nakatagong seremonyas naman mo, di ba? Wala hindi sila natuan ako kagano ko. Kaya kung natuan sila na ako, nalipay unta sila kung minsan mo isulti mo amahan. Isulti mo kapaliwat. Yung mga mutusokod na wala mutuos na itisado. Yung ano lagi na luto mo. Managkod. Kung saan di purpose, dito nagduaw sila sa ilang mga lugnanan. Kanagandong. Mga ako nagsulti ko nga. Lahat sila din yun. Nagsulti ako sila yun. Kailangan lang tatuwa makasulti ko sa iyo. Sa akin, kailangan lang tatuwa mag-isulti. Kamu, yung anak, kami ka nga kung bata. Dili man mo kagamit sa kong baba. Ang espiritu naman magsulti ako nga magsugilon pa magsugilon ako. Sige ko ingon nga, di paminaw espiritu ako magsugilon ako ninyo. Pero sa ilang mga kusong sabton, di man maminaw na ako.
Di ako na ko masakit. Kaya bisan ganito yung magkupad ko yung isugilo na po ako sa interest. Tanaw na po ko sa mga YouTube, Facebook, but gawin na. Ay marang na yung nagsumaybay. Ang dari gani, wala nagasumaybay. Kaya napapagisa sa mga ipang obserbanan sa sa 12 ka apostoles din. Kinsa matagagawan sa mga balita. Mga masala interest. Ganyan ipakita niyo na po. Sa ganyan, isitan o sa YouTube, sa Facebook, kung ginapost po, masala interest. Mapod ka mga espiritu. Dili na po. Dili ko makaantos ng kaliwat. No naman nakatuon ako. Kailang istorya ko nakatuon na ako. Hindi ko nakatuon nag-interest sila. Sa kung minsan para niyo. Ito ang kahapon nagsigilan ko katakatawa. Ubahad na ko istorya ng kalimutan. Ano? Ikaw po na matana po. Asa akong anak. Wala po siya po. Kung kamo po din na nasa mo itong kung kaliwat nga na din. Ipagitaan niyo man. Wala man nakatulong man. Ako ni sabot ko. Buti pa sabot ko ang sila interest. Ako mga anak, wala na lipay nga gamit sa espiritu. Ang tawag sorry kahapon, kaya nakitawaran o ako nagsisulti yun. Tama gina, kapag Jesus ba, ino ko saksi ng kusumo sa limangkero, saksi ko sa walang pagkalingan, saksi ko sa kalimutan, mga mananamgan, mga pare, mga pastor. Saksihan din ako ang tao, hindi irong interest. Kaya nang pasiyan karon ng ugma. Ang ugma ko karon, unang preparasyon, trabaho, pagkaon, pero sa umabot na. Para nang natambal ko. Parang ito pa ba Jesus nga? Katong ipagtambalan ako. Manapandungan na ako, diba? Yung ka mapandungan mo. Sa mga kamo. Dihila ka kaya. Ang mamatay. Kawas kong umabot. Dahil sila pero na. Kaya maayo naman sa mananambal. Kaya ako naman nahitap. Nahilingan. Ngayon, wala man sila nagbalik na po. Maging mo naman ka, ikaw kaya balo kanila. Doon ako ganda man na kanila. Anong bawa? Di pa ka naog na mo ang inang dako, mapasok ko. Mga kasakitan. Mga katalagman. Makaali pa ba kasalanan ko? Madawat pa na ako ka. Kahit init naman ko anong gawin. Kasi ba yun silang ang karabi ng mga dili mo kasayin. Di ba na yun man ka? Pag Jesus iniapat sa panahon. Magilak magdamay yun. Isa magilak sa panahon yun. Wala na ito panahonan. Dili ka mo alay yung akong pamilya o manang mga anak, isuan, kaniwat, di ka noon, may gupod. Ang akong itudbuan yung itagaan ako, itagaan mo kapanahonan. Kaya gusto mag-gid nila, mapasokon ko. Gusto mag-gid nila, mapalagutan ko. Gusto mag-gid nila, mapabuhaton ko nga init para nila. Kapag may tao mawari ko din eh. Yan, siyempre naman ako ang kanan. Lami na ka itong pulong nga biya. Sa ang kasulatan kay Master, maigogit sila. Pag umana ko natag og wali, sharing sila. Ginunit tayo ng mga gadgets. Istorya na kalibutan. Ni kamong mga anghel, kamong mga apostolos.
Kamo na pagkamatay para ni Kristo. Nagpabiling isulti man ako na sila. Kung may mo 10 to 5 minutes, pamalandong mo sa mag-istorag tao kami. Naulang niya po. Kaya rin ko amahan, mga nakinig mga pumapili ako lang na nakitublokan. Wala pa gani. Nauman. Nauman ang lapang. Isa na ko na kung nakapag. Nakuha yung interest. Mula ba yung kukog sumbi na, grabe akong bilang sa ganyan. Grabe mo nag-circuit. Usa dili pa ako kami na lingag-lingagan ko. Para kahapon kapilan ako ibalik yun. Wala mo ka pangalan doon, mga anak ko na. Ako nang gusto nila. Kalimutan ko. Nang ipanita ito gahapon. May mo pa Jesus ako mga anak. Pasalawanan sila. Hanggang sa libong pagdasilan ako. Ipapangita ninyo ang mga bata o makaliwat ninyo mga balaan. Kaya nangalangan para ninyo. Ayaw mong hagaw sa kanalo. Mga ikaw pa. Magtupa-tupa sa ito mga pagmangkot. Tanaw ni mo gahapon. Wala kay bunga. Kaya wala din. Sige man po kagtanaw nila. Sabi niya, malipay ka ko. Bumamatay ko sa mga baitay ka niya nagsultita. Baitay ka niya. Taga-sakripisyo ko para nila. Ako alam yung hindi na sila. Testing nyo ninyo, di ba ang maestra? Mag-uol ba yapod sa inyo estudyante kung wala nakasabot. Ako alam yung pinaging nanay. Para karoon si Mrs. nila ko. Di mama, nandun do ka kapoy pag kung mga maestra dili. Mami na ano? Yang saya pagit sila pinong nila. Di ba malipay ka mga maestra kung ano yung mga bata nakahuman na kung may trabaho practice ka. Yung wala na yung nauna nga, isumbihay na ko ito. Lumapod akong ibati. Wala ka ba? Pinantod ako ang mga bata. Di ba? Lamit tayo mo kung alam sa upang. Kung sila ka ba no? Mga akong gamit ang mga nagtito kong pangutana para makadurn ang sila kung kita na ko ang ilang pag-interest. Yung magsulti lang ako ano yung nagbabago niya. Usahay gani mo yun. O hindi ko kadungo katuan. Wala pa silang interest. Naiingon di ako nila. Maka ng mga tinapay na ko. Ang ganitang mga biin. Diyan na. Wala na po kung interest na dito. Laman ako ako ang isulti diretso sila. Diretso ko istorya nila. Naniiwan ko ito na init isulti parang lagi na lagi mo na dungog na ako. Pasay ka magulog-ulog ng gali ko nila. Kaya ko lang kadikaw ka, okay na ka. Kailangan ko nila. Kaya asay mo diretso sila maigo sila silang mga sala. Maginaw maunto na magpalayo nila na ko. Kung wala na ka lang po papasis, wala na ko nila ka lang. Kaya mo ipagitaan sila. Magila kong magdangoy kung wala ko. Hindi na kong balik ng lapita. Sama po ko. Limang po ko ni mo pa ka. Mga espiritu na anak ko ng luod naman. Ang espiritu na anak ko isog man.
Di ba 2,000 ang katuig ang imong pagkatawanan, ang imong gugma. May man ka sa una, kahit 33 edad, mo napatay mo ka. Sa imong tawanan. Ako 58 na ko. Wali ko, nakatigulang ko. Dahil mo ko kasagar ko, palambay. Ako na awas, nakatigulang na. Ngayon, bito ko, ibili na ko ninyo ang tawanan ako. Wala mo interest. Tanawan na ba gito ang tao? Kunya, mga hagbong ng mga batos kawalangan din. Buto ng mga nuklear. Ako yung pang magsakitan eh. Kaya makita man ako sila. Kasi mahayan pa ko nila. Madili na ko sila madokan. Wala man lang ko na ayaw. Wala na di ko na ayaw. Ako yung lang sadyahan. Papadisyon. Usahay gani murag masadyahan. Gani ko nila kanang di sila maayon. Sikit isa kong kasing-kasing maanggit naman. May ubos baka dumihon sila. Ito mana sa tunaan. Para sa ko anak, dili ko kapangaliw ko. Ako di maabrihan. Kung ano man, wala man nag-interest ako. No? Usay di pa mga respeto. Usay mandaran pa ko. Sakit unta kayo sa kong buot po ba? Nakuti mga ko anak, dili na ako matagaan. Kaya yung po ka, lalo man sila panahon. Lalo tanan. Na ako pa ang ilang mayan. Sugoon. Padungtungan. May istorya ko, tabangi ko niyong pagsulti para sa inyong mga higala. Mga kauban. Tingnan po. Ama na magsulti yan. Pagrikon po mo, kitalaag ko kamukha mo ng paglita para mag-iligikap na ko ninyo. Kung sa inyong pangayo, matag na sa Ginoo. Ay nagtuob ya po niyo pa. Paibo ko noon ko nila sa mga kalibatan ng mga kwarta pang sa lapit. Kung sa sila. Kaya walang nauna sila na ako. Wala na ko'y pulos. Kaya wala ko'y kwarta. Hindi na ko katrabaho. May kanihan to kung sa kikinanglan sa mga anak. Bansa akong asawa. Papa Jesus, diba? Alos diri may katulog. I-provide na mo. O karon sila niya. Tawanon lagi kaya po ako mga bata. Manangid lang kung may mga kasakitan. Katalag man. Kasirit na. Dili man yung po ko kapugong Papa Jesus. Kung di ba na yung mga umabot. Kaya di man din sila mamino kabanuman ko. Kung nagtuwa man sila na kaunto. Pero wala nag-interest sa espiritu. Kasi mga labi ako. Pagpatambal ni friend, pagkanya niya pang maabre ko. Lingon ko nga. Wala, naula ko baka ano man. Natawa nun. Dali lang tato kung magkikiro ko dali na kahit to. Yan, yung mga papasok ikinanglan. Kaya nilang pagtuo. Na maimong ko nila wala mong katuon ako. Minsan sila katuon mo dito ang katuon. Kaya ipakita naman ako ang mga buhat nila. Mga tinabi. Ang ilang katuon ako mag-antos ko para nila. Ang ilang pagtuon ako malambal ako mangayo para nila. Nga ilang mga kakuhan. Kita po na ako. Nadako ang takay sila. Kung ako lang, ilang pagkikita ko ang napa ko, ilang tigatan. Sabi ninyo, kung kamo lang ang gigamit sa espiritu, no? Iso kaya ko magsulti ikaduha. Kagyo kayo ko. Dili na ko mag-uol. Dili na ko makita nga mag-uol. Gusto ko makita na ko. Dali kayo magagang. Kulbaan ba ako magtapo ako mga bata. Ano man.
Kaya dali ra kayo mag dili man gid sa lahi sa mga bata. Mga Jesus. Dili man pero dali ra kayo mag gayag mga tingog. Resultado na yan. Yung sa'yo marag pagkulbango ko na sila din. Ano man, naman ako ang espiritu dili ba? Wala akong nag-alingan sa kung istorya mo lang ako akong palaban lang sa akong komedyo. Wala ako nakatawag og radyo. Kung bata, wala sa kagats. Wala na yamiran ko niya. Kaya ito, isugo man ko lima ito kapatigas, no? Parang masulod pa sa iyong mga kaliwat at mga istoryahan ko. Yamiran ko. Masakit ako kayo kung kasing-kasing manong nilaka ko natulong lang ko. Nagdiapot ko. Na gusto ko lang espiritu nga. Hindi mga tawanan ang tama paminaw kadalon sa bakong yuta. Kung napaminaw na ko sila wala kita na kasulod. Wala kahapon, Papa Jesus, no? Para patambal akong bata. Akong kan, itong isuon. Kaya matutong gini para magsulod. Naniyong ka, anak. Tawagan sila. Itawag man niya. Ingaw man sila ko nga. Itawag mo na ako. Malay, dili man sulod. Ito pa, iligid sa isog mo. Nga ako. Sakit ka ito kong kasing-kasing. Sorry, Papa Jesus, ha? Wala ko nakagamit yung kanunay. Kasi mo dinili ko ang tawanan lang ko. Kaya kabalo ko, buso ko, magamit ko gapan. Nag-isulti ko itong mga bagay nga nasa kong karoon natulog sa akong mga napolka, nakita pa kita. Yan ito ba, hinanaman ko. Di-ordinary ko niya nga yung nakita pati ng imong panagway. Pusot kamot. Yang tingog, ikaw man to. Sakit na po kayo ang akong kasing-kasing ano. Nihilog ko pa ako lang. Kaya ako ang insulti sa espiritu, no? Isultihan. Siyempre makita man ako ilang mga sakit. Ako po gilabayan, kita ako ilang sakit. Kaya sa nag-interest na, tamali ko. Unsa man ako makatula. Hindi ako magsakit to. Kasi dadaan pag inanako. Wala na ang tanan. Nahulong ang cancer. Nilala na. Panahon ng tutugapan, nagabay ko sumbingin. Hindi mag-interest pa pag Jesus ko kung ikaw makita, no? Mas interesado, maragi proud pa kaya sa siyang reliyon yan ako. Dali, sis, pandungan tika. Ay na lang. Dali, sulod dito. Ay na lang. Yung nakita ko yung kanina, pabali sa sayag yung akong kamot. Amot na, kita batubos na. Ngayon ikaw na sa kong kasi tanawan niya, no? Magpakita kung binagro ni mo, dili mag-interest. Pero mutuwa sila sa pare, kanina nagbiragro sa pansya. Ayan, siya. Santo Niño de Praga. So, orang mutuwa sila anak pabalikas, no? Nakaroon, managkot mo ka na mong kalag, Halloween party. O sa kabalo, nga ilang itagahag panahon, ilang kaugalingon na mag-celebrate uban sa dautan. Nang magsulti ko anin nila, pabalikas, langka, no? Suko sila. Dami na katong naasili kinuhan. Suko. Wala ako ilang rumtan. Wala ako i-explain ako nga, wala interest sila. Noon, una-una nag-explain ako ang mga katawan. Una-una mag-ibulagan ko ng katalagman sa ko. Ay, ang problema, ako. Makaya ka na ako pag-Jesus. Makaya ka na ako pag-hupay sa mga kabalaka. Makaya ka na ako pag-explain sa ilang. Bala nga na yun ko. Mula ka lang na kayo ko dito. O ka, wow, na ko din mo. Sige na ako nagsulti sa inyo kung muna wala sila. Ngayon mga anak. Ano na lang ako gisulti. Wala na ako gisulti. Ayaw mo may palaan. Hindi ako sa kapanahon. Naman ako nagkatukan na yun.
Isama sa kilat ka. Namabalik ko sa kwarto. Wala akong gitulakan. Ayan, tanaraman akong gisulti na nasa kong kasing-kasing. Mga kumubat kong lagtik. Wala nilang interes. Hindi mo na ko naisulti kaya wala ka rin nagiging ko. Bilagi sa balahang kasulatan. Nga ikaw po niyo sa nagsulti pwede na. Ipugan man ang akong mama sa mga hindi pa na isulti ko, diba? Wala akong wali. Diba mauna? Wala pa na ako din-explain ako lagi sa interes sa mga. Ano siya? Nakita niyo po. Kita. Kuli mo pa sa mga. Sige na ko i-logic niyo. Habi lang, mata, dalonggan. Wala sila nandok. Pabalik sa pamilya na sila. Habi ninyo, ang ako nakita, dili bis sa akong paglantap sa inyo. Dili bis sa akong pagdungog sa inyong isulti. Bis sa kasing-kasing nga mulapos pa. Sa bumbong mulapos. Pag ako ina sila, gilajikan ako sila. Mulapos kayo, makita din akong bitoon. Ikan sa atok mana. Wala sila na ito, wala sila na hadlok anak. Yeah, makita mo na ako sa wala po sila na nakauna-una ko. Barkwa sila nito. Dahil sa limbungan ko na. Ay, nasa ganyan si Papa. Ino mo diya kaya makadungog si Papa mo. Ino mo diya kaya nasa mga anak. Kasi may mga ko pa ba't isa sa yan mo man na ingon na hukman mo siyang taguan pa ko. Wala ko nagsati anak nila. Dahil ang mga tinago na dungog na ko. Paron-aron ko ba. Bisa na ko asawa sa pupunglit sa anak niya tapos madang ako. Ako nagsati ko. Pero ako ang nagsati sila. Natalaan, makita na ko ang inyong mga tinago. Gawa sa tawanon. Ako sagay, pakita pa niyo mo ka nang magdamal ko, no? Halos na ng lawas, no? Kasi may mga tugo. Ay, anak ko na dati na lang ko sa nila. Kaya makita ko na ko. Awi lang sa mata. Sobra pa ko, no? Kasi may mga ko. Di sabi, ilay kung tawanon ko pa Jesus, no? Kasi lahat gamay kayo makita na sa lasoban. Mulang may ubos na yun. Kung di lagi mo kanto sa kanto. Pwede ginakapugong niyong makba. Kapon ang lansi ko ba, na ako gisulti. Na-interesting ka yung istorya. Madali rin kanap eh. Pero karon na ako gisulti gabi, na-interesting ka sa kaluwasan. Madali ang nawala eh. Kaya ka nang mingon ka na po nga. Kaya ipamtang ko na akong kasuko. Kaya ko pabadyo sa isa. Kaya may pa akong apa isa. Kaya isa. Na mga antos na po ko. Antosan niyo ako. Pinaka-oras sa taan lang. Sige na lang. Makita na ko rin, wala po mga interest. Trabaho na po ko. Makita na ko, busy kasi na. Ano na tuloy sa kasakitan po nga Jesus. Tukan ko kaya kung i-explain sa ilang mga pinakasimple na din kayo pagsawag. Karang Domingo na po. Naganda ba kaya ron walang. Pero mga kamay karon pa ba Jesus ba kaya ito sila na-concentrate. Sila naandang nga pagtulungan. Ako anong i-email ko, ito mo lang ko. Hindi mag-aura. Ano ko kasi madala sa imong pagpatinta nila ano sulayin na sila sulayin na sila sakit na ay lang ito mabalik na ito hindi na mabalik na ito hindi na yun ang ulit ko na ayon di ba Papa Jesus mga dato ng tatlo sila kung ano hindi natin di ba Papa Jesus gabanan ng tatlo sila kung may lagi sila no hindi natin sa pagkakaroon murag gatas pang ilang ginataon wala ko alam kung kaon ang kahit ilang ko kaon kahit ang kanang mabadlungan sila ba kaya kala obra sa picture sa espiritu ng kaon na gani mo kang hindi
makiglaban na ang inyong aura, ang inyong system sa kasakitan na kag may kumpo kag may kay mo sige na padugdog murag na nakabalaka na so wala pwede ka ugahin ano mo kahit nung ubos tawahan kahit nung sinuntian itawahan tostig na yung tangko kay murag nagulog na ako sultian mag-uwan sila kaswat masultian ako kanil magsulti ko anak nila ako hanik ako just sultiin na kaliwat mga anak bana ko hindi yung mga isod sa pili dahil ko nga pinakagsulti pa mag-dinas no murang ko kayo murang putigina na po kayo mong nakapututot murang ka na itong iro nga di ba di mo to wala mo sa nang tanaw sa to ako sige ko logic istorya wala sa interes na to itong nagtutor iro talaga ano lima na ano oras pa wala sila nag-explain ako na wala logic ko isubingin anak ilan ni mga tao na mangita ko katulog kapila ko katulog ko nagsumbingay nila ba isa na image si Son marami nakita niyo ero na wala talikod ako na kaya ako na paglamat ko ang mga ibalik ako Jesus ipakita na ko ning gawin sa akong kamot sa akong agtang mga mati ha kita uli mo dako inong kay sir sala kay karon na edit na ko yung biyahan pa wala kay sabi niya isa tuon naman pangko naman nino tuon naman pads tuon naman kasi mo ko natanaw na kanang kasi kasi maldo ko karon wala po ikutan na pakita naman sa ko ano mo paita din mo balantes karero pa ko Jesus no tama pa rin ako karon no lang rin mga karnero di ba ang karnero tanaw nila may photo tanawan ba niyo mga kapikapon nangunaw ko sa kapikapon kasi ako sa nangunaw ko sa abibula mga ang espiritu mo kurang nag-cleansing silang lawas kaya pa mo tama mo dahil yung mga pang Jesus mas mayo pang iro no Nihikap ni mo usunod pa ni mo ka may mahikam ako ipakita na ko ang gawang sa mga balita kuya anak doon sila mga kalawansi itanaw na ko ng kayahan bugasbog na mo paretong nahitabo kay misis no yung basketball siya ipasiyat na ako ipasko na ito ilog sa dito mabitaw din ang gawang sa mga balita naiingnan ko rin ako sa ma'am, swerte ha, ganyan mo. Swerte na dito siya. Okay, wala kung dili po sa akong asawa, dili po sa nang dili ng swerte. Butuang na ako sa pero sa'yo, madadagit siya sa tawan. Di ba? Nakakita naman ako. Wala anak ko nakisuktihan siya ba? Nasa ko na. Nakita, di pa kita na ako sa mga asawa. Kaya ba bingon siya. Asawa na nagawin ko ni mo pang kaya sugo ka ni Papa Jesus. Dahil pinakapilan ako dahil akong kasing-kasing kama naman daan sa Diyos mahal hindi ko nakasasabot kasi naglansikit ko malipay ka na ako mga ako rin yung bana nakikita ko mga kasing-kasing iba manggod ang pamahagi sa pagmahal sa tao ay nagmahal na dili ko kita ang malipayon siya dahil mahal na kita ang malipayon kanunay magalong-along dahil nagmahal na gusto kanunay nga makita na nagtrabaho yung mahal sa kinabuhi grabe lang mahal na gusto kanunay na uyo lang mo niya kaya ako at tanong trabaho niya grabe lang mahal na isigurati lang ba mahal kana unta di ba kana may angay obspos bro o kabisan ya kinahanglan katugid ang imong pagmahal na ang mga kinahanglan tao na ako naman isa siyam kamatang sa kinahanglan sa tao na angay obspos kasi siyam ko sa tao wala sa interest na pawag sa ila kontento sa ay na hindi mo
Nakaalam na yun, wala kontento ka sila. So, kita nung pila ka na. Limuan, kakahusay mo na, iglakaw nila. Tinta na ito, balik, tinta na sila ito. Kung maestro ko pa ba yun, maestra ko, pwede kong hatag ng grado. Interesado ko na sila, kaya gusto ko sila makita ng grado kong ganda closing, sa nakaroon, kaya mo igrado na ko. Diya din, graduhan mo sila. Uy, ang grado din sa future, kailangan mo. Nakita mo na ako. Napalit sa criteria. May padadaan ako ni mong kaaway, padadaan ako ni mong mangisay, dagan ako mulibak-libak, padadaan ako ni mong makawali ang ta sila mga tao na andri. Padala di ba, padala ni mong espiritu na gano'n yung sila, interesado sila. Ay, murag wa may interest na masunti proud sa ko. Murag, wala ko pabagis ka rin. Ato ano na. Wala man sila na, wala man ko nila gisputan diya kanimo. Kaya kung diskutan ka, sa mag-diskutan ko yung mga nino, yung oras matang mga religyoso, matang mula di ko yung pagkahapon, nag-observa lang ko nila, nag-sigarilyo. Waksin kong labay, pantahon may naman ko sa kong, saya anahan ko sa kong anak, anahan ko sa kong, kita mo, ikaw lang mo ko nila. Matang hapon, una ako ba? Pero kabalo ko kitawanan sila kasi kung sila. Wala naman si Kaya Nodi. Murag ikaw lang yun ko nila sa ilang mga suod. Naangay ang ko nang i-proud dito niya kay Diyos nang makasya. Ako biya. Nakakas akong kasi nilita. Muatang nalubos ang espiritu. Ang pitik sa espiritu sa forma ko pitik sa ito. Ako may musok ko. Pati espiritu na malumos man ito. Matang nahata ko branti kahapon. Patong paano ka, naman nakuhaan makadali mo. Balik sa tahan na kulag. Nakabali mo kung mga butan mo to sila, di ba? Ipagalaman niyo mo dito ng content dyan para mo istoryahan sa kung mga tao dito kay bandi nila. Siga may lang awod, wala ko iskotan. Nalipay na sila nga sa istorya ko tawanon kay murag malukulaw sila kung istorya o espirituano. Hindi, ikaw lang. Kasama itong babay. Yung anak, istoryahin mo. Kaya tulubagon mo sa inyong igsurot. Kung sa inyong pamilya din ito, wala gid ko. Wala akong isikutan. Nanambat ko. Tanawa, ulaw na rin ako ito. Ay, nanambat ko din. Ay, mo din. Na, di ba? Kato sila. Na ako to'y silot na wala diskutan na rin. Pag ipailan niyo, diri mo maging tapi lagi ang mga anak. Mga itong, napakulaw na lang ko kapon. Lawas na lang ko, kabalo ko, nagipitik ato sa mga banda, sa mga pandari. Ako na lang, isura na lang ko. May kabalo rin Japon ko, ako rin Japon magtambay. Kabalo rin Japon ko, ako rin Japon mag-antog. Kasuko sa espiritu niya. Napakawalan lang kong kailangan sa kong sarili na. Yung espiritu na bagay nakisulti. Kita pa dito. Ang bilin ko gusto. Kapag Jesus pero din ang bandi. Ano ito yung nga pera na naging bato pa. Dahil lang una magsulti anak mo ko ang tanggilan. Inananak ko sila. Kanang pagsulti good na bili good. Yun ang malako diba kung sa anak mo. Kaya mag-way proud po, di gusto mo sila walit sa anak mo. Sige lang pa Diyos. Ako ala ka rin ka na naman kunin mo, di ba? Nga naman kapasilayin sila anak. Papadayo na ang dili maminaw. Papadayo na ang buhatong dautan. Papadayo na silang pinaya. Kung ano problema pa ko dito. Pwede din naman kung mamadlong nila. Ang patayan ako sila. Pabugat na ko na. Saril na ko na. Sayang ito kanilang yung body na ihatag mo ba? Nagpapadayan sila ka ako. Ang problema mo malabot sa kota yung ihatag na ako. Ako may noon yung maghatag sa inyo. Yun sa panganak.
Hirap pa kaya. Kilala ko siya. Nag-allergic ako nila pa rin siya. Hey, mura mo karo nag-invest na ako. Pautangas ako ninyo. Nanahan ko siya, pautangas ako ninyo. Sila kong anak, pautangas ako ninyo. Ay, ako pa yung mga wala. Ito na ko sa tawanan ako, sila utang na ako no. Pautangas ako karon. Espirituhan na. Paano kong gilantik nito? Ano ba kadawat kong 10 mil, 20 mil, sige nang yatagan mo. Napintahan yung natang na ko. Ito, ang ina di ang gumi mo, ginaluoy, ipod sa ko, hatag sa ko. Mao na ako ilutang kay ibalik ko nila kap doble. Dahil sa kasakit na ako naman. Sige na ko iman. Nakadawat ulit ako na natin. Kaya na. Pagkaroon ng istambay nila sa kwan, hatag na nilang mga bilibong na gamit. Sumura pa rin ang dapat. Napahaba na ako ang diyotay na dito. Pero nag-interest anak pa rin sa kaming gubat. Inapang tawahan mo. Kaya ako ay silang kakapat. Kwarta, silang kumanda. Pero sa mga kumabara ko kasi mag-hit magpangupaway na po dito. Diyos, sila ako nga. Pero ako naman yung sabi nila. Wala ka nila dito. Ay nakitong kasulti na ka naman. Diyos, mura na way interest. Dinakawan, maghanip pa. Tuwado ka nga. Yan ako po yung husay ko yung biyaan. Parehas sila, papagyan sila. Hindi ka lang mga kapabor ko isa yun siya. Sikuhan ko, ulit mo na mamahayo ninaw sa dayo ito utro pa rin siya. Yan, kuhaan na po nila siya, kaya naghukom na po. Siya ako. Kaya yun, ako anak, like ako sa kuha. Ako asawa, like ako sa kuha. O kamo po, dahil mo ako sa kamo po, isa like ako. O kamo po, para ito. So, makadamog gusto. Yaman mo mga kanila. Kuha na po. Antos na ko. Yang kita na ko buntag sa'yo sila na. Parang katulagan tayo ko buntag sa'yo. Hindi na napapag-isas. Pagitaan ako sila. Sa kong kaham. Salig na po ng gamang sipit. Pakala ko ganito sa'yo. Parang ikaw tutupan ka. Mura na ako tulugan. Pagitaan ako sa kong kaham. Ano na kutuan mo? Kala din ka. Ang tuntang lagu tu. Ang kabung tu mai. Ang tu aneh lagi. Samot apa? Kalau kita lagi ni. Siapa tu kau keseluruhan? Tadi wala pun dia saya kau bisa sekali. Tayo beli aku pun. Itu na dulu pun. Kapra pun dia. Sobo lang. Kasi balik ako ba? Isa kapag to. Wala na kong kamot. Ikaw pa na. Lalakaw din. Marang to. Ya, buta na siya. Ano ba ano na ayaw biya na. Mara to. Pwede ka mahanap ko si Miss. Napasok ko pang tuloy. Hindi isugo ko no. Kasi hindi ka pa yung nagtutuloy na siya. Okay pa ito to. Na ako niyo sa na kung bisa masig mahimuot sila sarili ba. Himuot yun sila. Himuot nga naglagot na ako pero wala na ako isultihan. Agad lang ko. Sila kaalam. Gana ko. Sus, tira na. Naging bato ka. Simple na tayong ipot. Di pa lisod-lisod pa. Ay, nagkamit akong baba ko kasi sa dahil pa pala ako makaya nila. Yung sigbalihon nila. Nagko na po guys. Nagko mo pa pamalandong. Pero kailangan nila positibo. Pinipaya nilang katawa sila. Muradi ko na kupo ka. Muradi ko na. Kung wala ilang karmo. Kung wala ilang karmo. Pero ngayon sa mga ko. Kung pala yung sila ako. Kung anak wala di pa parang ako sa tiyan. Kaya ano. Masagutin naman sila. Kung sa ito mga tagong lanjut anak. Anak ka. Ilantik nila isang tinan nila. Kung interesado na kayo sila. Mga nanay sila. Ang
tagaan mo pero daw so yung ganita sa lagi ko pagayon na nino ako kas di ba nasaya nga na sa nagpasa ko istora para tawanan ko kani si Mrs. gusto ko lang sino ko mangkwenta mang wala lang wala ilong pero di na ilong pero taga bali may anak di ba sa tawanan ko siya jadi ko sige lang ko mulod bali man na kaya kung naapa na mo kidaya sa ganito pabigyan bata-bata mo example dito sa ay sa antong tao sa antong kaya usay wala rin nila bata-bata ba dili ko para tagaan dili ko mana pa rin ano nga nakita po na suko dahil gugma ba di ba pasok-suko ko pero ba ka tandang ko kanto sila mana ko so tara sa antong na palagyan na sabot ang problema kung ako i-explain nila nga hina sila kaalam ako ibalihan mo ko nila pasukan mo ko nila dito kato tayong bali ibali mo sa imong kaugalingon mahimuot na ka ako naman po nilang masulon lalo man dahil sila sa karma pagpaubos ang kuno ko nila dako mo sa lahat para maliit tayo na mo labi na ako sa labi ng dapat ay tulipan nandiyan ako hindi ko si may mo kato kuha na po ipandong na po na ako doon sulod mo ako po ipandong ato sa man to di ba mahay sa isba rito lupata sa kaugalingan wala kontento na isa wala na nagalaog sus kung guwapo na itong dito mani na yung kamot ito mani na yung palimutan ano kanina o ande kayo kana ang taong gusto mong points gitna kaya mag-istorya ka ko nga siya gimingon na tama din luya din mo sa una pang luya din sa una ni Fukuno nawala ko lang nila galit sumaon na ako inom wala ini dito ko din mo sa na sip-sip na pag isa ko na kaya kaya palo na sip-sip na sa galan mahal ka na kung sabi wala ko lang yung sabi ambot sa kami ako pang sabi pa kasi sa sima ang ilang positive hindi negative idagkan mo nanawatan ako ang ilang hapang pansa na litan sa karong papagay sa siya yung silang kaalam dalawa lang sabi tama lang pa kami siya tama banda ka din bawal sa alam bawal kailangan lang ko yung kasi huwag mo na ikaw ito maganda dapat ito